Hello guys, good morning! My name is Ivy. So welcome to my YouTube channel. Welcome to the Aivee Kingdom. So today's video guys is how to put a design in a mug. So meron ako dito mug. Ito ay isang sublimation mug. So, lalagyan natin ito ng design. So, ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin lalagyan ng design ang mug. So, samahan nyo ako guys para malaman natin kung paano ito gagawin. So, today's video is all about gifts. Pero bago ang lahat guys, please subscribe to my channel. Ito po yung machine guys. So first thing to do is i-on natin yung machine. So hintayin natin siya ng 3 minutes para mag-init siya. 3 minutes. Tapos itong klase na machine is hintayin natin na tutunog siya ng mga 3 tunog. So pwede na yun. So, habang pinapainit natin tong machine is magpiprint tayo ng design. So, punta tayo sa computer. So, hello guys. So, andito po tayo sa computer natin, no? So, now is ituturo ko sa inyo kung paano natin ipiprint yung design na ilalagay natin sa mug. So, first thing to do is punta tayo sa ating Gmail. So, andito na ako sa Gmail, guys. So, dito mayroon akong sinend na picture. So, sa email ko. So, ang gagawin nyo lang is yung mga desired nyo na mga design na gusto nyo i-print sa mug. I-send nyo lang sa email. Tapos, ida-download natin. So, ayan. So, meron akong 2 image dito. So, ito yung parang profile picture ng ano ko. Tapos, ito, lagyan ko siya ng ganito. Subscribe to my channel. So, ito, gagawin natin is i-download natin ito at isi-save natin sa computer natin. So, ayan. Download ko na siya. So, ayun po guys. Nakita natin sa baba. Naka-download na siya. And then, ito din. Ida-download din natin. So, ayan ang 2. So, ngayon, exit natin tong email natin. Punta tayo sa Word natin. Word. Open natin yung Microsoft Word na application. So, dito na tayo guys. Dito na tayo sa Word application. So, ang gagawin natin is maglalagay tayo ng shape na square. So, ito guys is mi-measure natin dun sa ano, sa size ng mug. So, ito siya. Ayan. So, ang hahanapin natin. So, ang gagawin nyo lang guys, dito sa shape ng mug design is maglalagay lang kayo ng isang shape. Tapos, i-print ninyo. Tapos, i-measure mo doon sa mug. Ganyan lang. Kung sakto na siya, lagay nyo na yung design. So, dito guys, meron akong sample. Meron akong sample dito. So, nandito siya sa... Meron akong sample dito na nakalagay.
So, ayan. So, ito yung size ng mug. So, ikakopy ko lang siya. Tapos, kasi naman, hindi yun. So, ayan. Yan yung measurement ng design sa mug. So, ngayon guys, so ayan na yung shape ng design ng mug. So, ito yung measurement niya. So, tapos, para mag-move yung object natin, i-wrap text natin siya. So, gagawin natin in front of text para mag-move yung object. So, ayan. Ayan na siya. Tapos, dapat i-rotate natin siya, guys. Kasi, ilalagay natin siya sa mug. So, dapat nakabaliktad siya. So, i-rotate natin siya ng horizontal. So, ganyan ang mangyayari. So, i-fix natin siya dito sa square. So, i-crop natin yung object. So, punta tayo dito sa crop. So, ganyan lang. Ayun. Tapos, guys, i-crop natin ulit. So, ganyan lang siya. Tapos, kunin natin yung square. Kunin na natin siya. Ay, hindi natin siya kunin para pag mag-slice tayo. So, Means I want to make number 2. so tapos i-insert na naman natin yung alagay na subscribe to my channel. So, nandito siya. So, ito yun. So, ganun pa rin yung format niya. Tapos, i-crop natin. So, iyan na naman natin siya i-rotate. So, ang ginawa ko guys, nilagay ko siya dito sa so, yun, nilagay ko siya dito sa bandang kilid na maliit. Ayan, gusto ko siya ganyan. So, ayan po guys. So, ayan, ready na po siya. So, ready na natin siyang i-print. So, i-print na natin. So, yun po ang kabuuan guys. Ayan.
So, i-print na natin siya. Okay. So, i-print na natin. Dapat yung paper type natin nakalagay dito is extra heavy glossy para hindi mapatay-tay yung ink natin. So, ayan, ready to print. That's all guys, sana. And then, ang gagawin na natin is i-print na natin siya sa mug. So, ito po yung ginagamit natin na papel guys for friends. So, CPM 6.2. Ayan. So, pwede itong mabibili basta basta yun yung pangalan niya. CPM 6.2. Tapos, itong yung yung papel niya parang parang may sa likod yung orange color yung sa likod. So ito na guys, na print na po natin yung design na ginawa ko. Ayun. So ang gagawin natin is i-cut natin ito. Cut natin. Mag-ingat po tayo sa cutter. So, after natin makat guys, so ilagay natin ito sa mug. So, ganyan. So, dapat kung ang harapan ay hawakan nyo sa left, right nyo. Tapos, dito nyo ilagay. So, ganyan. Dapat may tayo dito. Yung distance niya dito sa hawakan, measure niya lang sa sa forefinger mo. So, ganun siya. Tapos i-tape natin itong ito, dito na itong ilagay sa machine. So, ito guys, mainit na siya, 3 minutes siya naka-on. So, itong mug na nilagay ko yung papel. So, ilalagay na natin dito. So, yun. Ganyan na pagkalagay. Make sure na nasa gitna yung niya, yung hawakan. Tapos i-press natin. Ingat lang kasi ayun. So hintayin natin siya na 3 minutes or tutunog ng 3 times bago natin tanggalin yung mug. And we have to wait for 3 minutes. So, ayun guys, tinanggal ko na po siya sa machine. So, kailangan may naka-ready kayo na tubig. So,
After natin tinanggal sa machine, so mainit to guys. Mainit kung mag natin. Mag-ingat lang na para hindi mapasok. So ayun, ano natin sa tubig ha. Lagay natin sa tubig. Tapos, itong papel na ganito. Ano natin, hilurin natin. Ganyan. Hanggang sa makita nyo yung magaspang na siya, yung parang magaspang na yung papel, pwede na natin siyang tanggalin. So, dahan-dahan lang sa pagtanggal. Ayun guys. So, yan. Yan ako. Pagkatapos, punasan natin yung machine. So, pagkatapos natin punasan, ilagay natin sa shiner machine. Ito ay isang shiner machine para magsa-shine yung mug nyo. Tapos, mas lalong didikit yung design na nakalagay sa mug. So, yun natin yung ganyan. So, ganyan. Tapos, hintayin lang natin na mawala yung ilaw niya. Pag nawala na yung ilaw niya, gusto nyo gawing 2 times, pwede rin. So, ganyan. Yan. So, hintayin natin na mamamatay yung ilaw.